Hello. Si Enchantress. Enchantress. Actually, nung araw na yun, na-stress talaga ako. So, yun, nag-come up na ginawa ko na lang since Suicide Squad yung group entry namin. So, ako yung napili and then nag-decide na rin ako na maging Enchantress. Para hindi na ako may stress. Kasi na-stress ako talaga nung araw na yun. So, dahil dyan guys, paki-like and share po yung pinost ko for individual entry. Visit po yung timeline ko and then please share. Thank you!